White Christmas Chicken Barbecue. Alam niyo naman, tayong mga Pinoy, sobrang hilig natin sa barbecue. Correct. Di ba? Bakit White Christmas ang chicken barbecue natin? Eh kasi, sa Amerika, ko paulit-ulit na ginawa ito. Memorable sa akin ang putahing ito dahil ito ang nagpasikat sa akin sa Amerika. Wow, yun naman pala. Kaya pala, Chef, nakita ko ang dami mo dong billboards. Yes! At saka yung mga sandok, yung mga kutsara, may picture mo dyan. Wow! Talaga, wow! Lakas. Pag nangyari yun talaga, ikaw yung kukunin kong model doon. Thank you, thank you. Okay, as I mentioned that earlier, hiniwaan ko rito para mag-absorb yung ating sauce. So, ilagay muna natin yung molasses. Then, this one is the tomato sauce. Ketchup. Ketchup naman po. Worcestershire sauce. Then, dried mustard or chili flakes. And then, of course, the salt. Then, ilagay na natin yung manok. Amoy pa lang, parang ulam na, no? May tanong ako, Chef. Yes. Kasi napansin ko yung ano nyo, no? Masayahin po kayo. Importante po yun, di ba? Sa pagluluto, pag malungkot ka, parang hindi masarap yung luto. Yes. Totoo ba yun? Totoo yun. Kasi pag sinasabi natin, pag nagluluto, it depends to your mood. Kapag ang mood mo hindi maganda, hindi rin masarap. Ikaw ba magluluto? Ang bihira asawa ko, tagal-tagal dumating. Tsaka puro luha yung Puro pagkain. luha. So hindi masarap. Kasi napulot mo, hindi pala asin. No? Sabon. Kaya hindi niya alam na pinapatay mo na unti-unti asawa mo. Not just kidding. Pero sa totoo po, sa akin kasi nga philosophy, dapat lagi kang masaya. Oo. Then, po. At bago mo ibigay, pagikuha mo, baka lumamig. No complaint. In my life, how many years na? 45 years na ako ngayon sa industry, no complaint. Kaya nga naging idol! Yay! Kasi lumalabas pa rin yung attitude, di ba? Opo. Oh. Pwedeng ba ikuha po yung spatula? Ano doon? Ito. Yes! Kachamba ako. Oo. Andrea, Po. kahigin mo. Kahigin. Kahigin. Ito? Bisaya eh. I-script mo. Eh, ganyan. Ah! Ako. Script. Script. Scrape. Wow. On the top of the chicken. Ayan. Kasi Yes. sayang naman. That's right. Salamat Mas po. masarap. Then, para naman hindi siya maging dry kasi kapag nilagay mo na ganyan lang, masusunog agad. Lagyan natin ng kunting tubig or chicken stock, if you have chicken stock. If you didn't have, just put water. Mas maganda po chicken stock. Yes, chicken stock mas maganda. Yung pinagboilan. Yes. Yun ba yun, Chef? Yung Pinagpakuluan. pinagboil. Stock, chicken stock. Ito. Tama, di ba? Bakit di nila alam yung stock eh? Oh, stock. Kala nila stock ng sapatos yun, di ba? May size 9 ba? Okay, stock mo. Okay. So, Andrea and Charis, ilagay natin sa oven for about 25 to 30 minutes. Oven, ha? Bago yung salamander. So, ilalagyan sa oven. Mainit, ha? Yan. Nasa oven. So, earlier, mayroon po akong nilagay doon. Nilagay ko na po. Nakalagay sa isang lalagyan, katulad nito, kumukulo. Luto na po yan. But, ilagay natin sa salamander. Kaya mas maganda pag may salamander ka. So, ilang minuto na niya, no? Kita mo, brown ka agad. Okay, Andrea and Charis, after 5 minutes, ito na po yung itsura ng ating... What a nice! What a nice! One for you, Wow, laki. one for you. There you are. Ah. Yes, mainit, mainit. Pa! Wow! What a perfect! What a perfect! Yay! Slicein lang natin ito. Ha? Bilis! At saka pantay-pantay. Pantay-pantay, no? Ganda. Paikot lang natin dito sa ating manok o chicken. Oh. O. Ano pa? Tapos lalagyan lang natin sa ibabaw ng kunting limon kasi mas masarap pag may limon. Sauce na may toyo, di ba? Ganun tayong Pinoy. Ang ganda. Ang galing. Social. O, di ba? Social, at kunting parsley sa gitna. Flower, flower.
Flower there. Di ba? Then, of course, hindi mabubuo pag wala tayong nilalagay na... Okay. Ping, ping, Yan na ping. naman, yan na Yes. Takot ako. Scary. Okay. Okay. Ay, fair. Sige. One for you, one for you, one for me. Sabay-sabay. Oh, ping, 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 ping. Here it is, White Christmas Chicken Barbecue.